bigat. Bigat. Nakahagis pa lang eh. Papagod din yan. Papagod din yan. Sikip niya sa bangka. Lakas. Lakas nga. Langoy na kaya? Langoy na.
gagawin na yung mut diyan, lalanguin ko yan. Lalim na ah. Tayo. Hindi kaya maputol ang rod. Fish on, fish on! Pwede ko ipasahin malilitan sila. Hirap kalaban yan. Wow. Pilihan. Pagpagod yan. Kupal na yan. As.
Hindi. Tubig. Pwersa mo na yun. Meron pa pala. Meron pa pala natin pwersa. Pagod na din. Pagod na rin ako. Muslo yata. Lakas. Ilang oras na yung laban na to? Ilang minuto? 16. 16 minutes? Oo. Ang lakas ah. Oh mga master! Ay, nalay na ang pig. Nalay na ang first sound. Lakas. Tulog ka naman. Sumunod ka. Sumunod ka na, please. Sumunod ka. Sa iyong ganda, babae. Wala, Diyos. Sumunod ka na lang. Please. Sumunod ka na. Bam, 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 bam.
Good na. Pagod na tagaharap na. Kahila. Dami ng tubig sa bangka. Kita mo dyan? Ha? Okay. Malapit na. Yun o. Lo, laki! Ah! Pating! Pating ka. Hilon na, hilon. Hindi! Laki pating! Puro uta pating. Hindi pating. O pating nga! Ah! Ah! Taera! Tingnan kayo diyan. Ang gagawin dyan, pating! Ano? Wah, gawin namin dumaan, pating pa. Kaya pala bigat. Nalik, 10 kilong pating yata yun. Piling. Ayan, pagod.
sayang yung lure ko. Hindi niya kayang putulin. Wag na rin ano gagawin dito. Anong pating yan? Ala, dumawi ang pating! Dumawi ng pating. Ay! Ito, papakita ko sa'yo. Awa ko. Pating! Pating nga. Laki! Pwede kayong pating! Bawal. Saan na? Dito na kami sa Himil eh. Ayan na, lalabas sa patay. Ow! Laki. Pinabatin. Ayan ang pating! Hindi pa pala ito. Ano gagawin din ay? Ah! Ah! Huli yung pating pang nahuli. Pating pang Akala ko yan pang na. nahuli. Hindi. Ayan. Hindi pa ano. To. Nagkakainit. Pwede to. Lima. Paano huli? Anong tatakmain? Lulutang. Yan, laki. Yan. Malabo ito. Tawagan mo si Mungge. Wala din ano. Paano din? Dito na. Oh. Baba. Pitpala sa iyong ganda, babaeng malayosa. Ito. Yun, nalagot na.